The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko. Sarong mo rin na pagkahapon mga ka-aksyon, aldaw kita ngunya nin Lunes. Mga tugang pets sa 20 na! Mga kababayan na Bicolano, Ibicolana sa bulang kan Disyembre 2021. Mga ka-aksyon, kami liwatan sa inyong makakairiba, deng iba, Remy Araneta Mindones, and mga Salvador, kan Bicolandia. Siyempre, ang sa indong paboritong Mr. Siram ng Bayan, Joshua Martinez. Partner, may matatawan kita ngunyanin pinansyal na ayuda, may Panotche Buena package ang AKB partner Ano? sa mga Fisher Folks and Wow! PWD duman sa probinsya kan Sorsogon. Wow, at saka ang aram ko partner, maski kasudma, aldaw nin Domingo, busy ang ako Bicol Party List. Correct, partner. Katabang nakasurog pa. Yes, duman sa BRTTH partner nagkaigwanin. Inaugurasyon. Unveiling partner ka na inaugurasyon. Halfway House. Correct. And syempre partner, matauman kita ngunyanin tablet. And siyempre pala, subago. Yaon man sa Castilla, garo tinauna sa ambulansya duman. At siya na alas dos partner. Ngunya na alas Ayan, dos. aha. And syempre pa, matauman kita nin 1,000 cash and 1 sack of rice. Wow! Diba? Umuulan ng papremyo digdi partner. And syempre partner, diretso kita tulos sa pagtaunin ayuda sa mga kapwa tab Bicolano. Ay, gusto ko lang i-update ka partner. So bago bago kita nagprograma, dineklara kan Office of the Civil Defense, 218 na. 218 ang apektado gadan. partner. Ang gadan. Fatalities. Oo. Alright. Maliban So, pa yan sa mga missing and sa labi pang 400,000 na nasa evacuation pangunyan. Ayan. Almost 8 million people ang Opo. apektado kan Bagyong Odette. Dumamay po kami sa mga nabayaang pamilya and syempre partner, kahagadan ta, tulos man na makarecover itong mga pamilyang apektado. Sa parte kan Visayas and Mindanao. Kunya na partner, pagkahapon makakaibahan tangunyan sa studio si Ma'am Mary Jane Rolida. Maray na pagkahapon. Mary kami. Jane. Maray na hapon po. Ang sa English Mary Jane, sa Tagalog marijuana. Marijuana. Ayan. May kaklase ako kato partner, ang apod mi marijuana. Marijuana. Kasi ang pangaran niya. Igwa ko duban. Nagturibe ito partner, no? Tangya-tagi pang-apod nindo ako marijuana. Ang English niya, Mary Jane. igwa man ako itong schoolmate, ang pangaran niya talaga marijuana. Alias Chunky. Inaliasan ano? Iba na eh. From Tagalog in English niya naman. So English ang pangaran niya. Duman ka sa pag-aapod. Kung paano Chunky. gibuhon. Ayan. Naanay po, ano po ang rason? Kung nagrani katabi sa ako Bicol Party List. Mahagad tabing-tabang sa ama ko. Na ano po si tatay? Ano po ang helang niya? Sa puso. Taga saan po ka mo manay Mary Jane? Purok 5 po, hindi ba kahit? Hindi ba kaka? Kumusta po mo niyan si tatay? Medyo okay na po, pero kay po niya maintenance po. Pirang taon na po si papa mo? 74 po. 74. Sa 75 po niya na January 12. Pero po ka mong magturugan. Sulo lang. Sulo ka lang. Opo, Iyon kaya difficile partner. Pag sulo man lugod ang aki. Kumbaga, gabos na burden niya po sa imo mo niyan. So, ikaw po gabos. Kumusta man po may trabaho ka po? Sa niya po wala. O di, saan po nagkukuanin pagkabuhay-buhay, pangguro gastos? Ano po kami mag-agom, nagtitinda pong sira. Tapos pagkahapon po mga merindalan. So, talagang dipisin ang buhay. Hiraman po ang nadidilin siya nindo halimbawa sa maghapon. Pag murare po sa sira, nakaka 400, 700 po. Kaya po mag-merinda lang pa, nagpagtinda pa. Tinda pa. Sa Talagang 700 na ito, kasabay na duman sa pambakal na bulong ni tatay. Iyo po. So, grabe, ano? So, imbes paggakan ko na, napapasiring sa bulong. Opo. So, kamo lang po So, warang talaga ibang nag-aasikaso pinaglalauman. kay papa mo, ika talaga. Ako lang po. Kamoy po Maringani mag-agom. si Ago mo, talagang love niya man si Supportive man, oo. Panugangan. Iyo po. Oo. Si Ago mo, sa'yo nagatrabaho.
Dati po sa Cavite po, tatagap Cavite po siya. Ganyan po naguli dahil po sa pandemic. So ngunyan ika nag-asikaso kay papa mo. Iyo Oo, po. gaano ka dipisil na Financially po, medyo difficile So bago talaga. nata napapahibi ka, so bago man ay primerong bungad pa sa medyo dipisil talaga ang buhay partner. Aside kang daisin ng pagkabuhay, hindi pigiling ko partner, sobrang higos nila. Pag aga sira, pag hapon mirandala ng paninda. mirandalan. Opo. Minsan dit po, kaya ako. Yan, o yan pa nga 3 yung gusto years kong ihapot. Siyempre nag-aasikaso ka kay papa mo. Pira na aki mo. Bali po sa inot apat, tapos sa ngunyan po, saro. May sainot kang agong. Byuda po ako, byuda po byuda ako. ka, tapos ini, may saro na. Bali 5 na. Iyo po. May plano pang dagdagan. Masakit na ano. 43 na po kaya ako. So, Mapagal talaga, mapagal partner, ang partner. buhay. Ano na lang, say na lang ka mo nagkukuanin kusog, na araw ka ining masakit ang buhay. Paano nindo nilalabanan na, kaya tayo ni pa, paano mo po na-handle na, siyempre sulo ka bagang aki, wala kang ibang maranihan. Yes, so ina mo po pala. Bulag po sinda ni Pam. Ah, Pero ano naman lang po, nasa Bakakay man lang din. Day na nag-intindi si mama mo kay papa mo. Iyo man po kaso, siyempre. Kung may mensahe ka kay papa mo, ano yun? Pa, maski ba mo ako tunay na aki, minsan dahil kita nagkakainintindihan. Dahil naman siguro sa sitwasyon, minsan nasisimbag na ka. Pero buot ko maaraman mo na padabata ka. Kaya nga ni maski dipisil ang buhay, nagkukusog akong buot. Baka palang pandok na maghagad kitabang. Naghihibi ako dahil sa nagsusuko o ano. Kundi napapagal lang po. Bilang Nabanggit sarong mo po. ina, bilang sarong aki. Nabanggit mo po na bako kang tunay na aki. Adapted man lang po nila So ako. day talagang tunay na aki silang mag-agom. So ika-adapted. Maswerte partner kasi siguro pinadakula din siya ning maray. Oo. Kaya ang pagpadaba niyo niyan, parang Yaman. payback time sa Kasi sayang sabi yun, magura. inasikaso ka man talaga ni papa mo kan mga Opo. panahon. Opo, yaon po dyan si Congressman Saldi Canaco Bicol. Ano po ang pangapudan mo sa saya? Congressman, salamat, inot salamat sa maray na buot mo na pagtabang tabi sa gabos na nangangaipon, na gabos na nagdudulok digdi sa imo. Naghihiling mo po ako sa Facebook, kaya nga po naaraman ko ini programa nindo. Nga po doon po ako na patabangan mo po si Papa. Maski si Papa na lang po, bako na ako. Nakaabot na partner sa karaman ni Congressman Gusto mong Saldi. sabihin, partner, ora mismo. Ora mismo yan, Ayun. partner. Ate, resibihon mo tabi iniong financial assistance, 3,000 pesos po. Halik kay Congressman Saldi. Uy, Nakulang automatic. salamat. Maliban dyan. Maliban Dahil dyan, igwapo, mapasko partner. na. Oo. May padara pa sa imo si Congressman Saldi ko dahil mag-Christmas. Siyempre, dahil ka nakapaghanap Santa buhay mo Claus, niyan. pasok. Dahil ka mo nakatinda. Kaya bit-biton mo ining... Ay, yan si Santa Claus. Ayan, Santa Oy, Claus. Yun, nakapula eh. Ayan. Yun Ayan. yun na yan makakalaban ni Kagawad Almuguera. Almuhila. Almuhila. Ayan. Ito, pantalo na pula ini, polo shirt na pula. T-shirt na pula. Opo. Ate, salamat tabi sa liwat. Dakong Hagad mi salamat. tabi ang karahayan Anong dyan sa mensahe mo imama. po kay Congressman sa automatic ura mismo na pagtabang kan Ako Bicol Party List? Dakulang salamat po sa imo, Congressman Saldi ko. God bless po. God bless po. So tubod ka naman ay na ang Ako Bicol katabang na! Uragon pa. Ayan, uragon pa. Kasurog na uragon pa, Oo, partner. talaga. Maraming salamat po tabi sa Salamat, imo, tabi. Ate Mary J. Magandang Magbahay hapon, tabi. Partner, naka-aksyon. Dahil tabi ka mo magbahali dyan sa muyang pagbabalik. Mapaura na kita, partner, nin mga papremyo. Kaya dyan sa nakamo, mabalik pa ang tabang Ora ora mismo! Ang Pasko, simbolo kan pagkamuot, kan mahal na Diyos sa bilog na kinaban. Ngunya na Pasko, rumdumunta ang simbolong ini, maski gabos kita sobrang nagsakit dahil sa pandemya, ang satong nasyon nagtios dahil sa korupsyon. Lugod,
Dai kita mawaran nin pag-asa na sa maabot na bagong taon, ang gabos na kadivisilan may katapusan kung kita magkasararo asin may pagsarig sa Dios. Ngunya na Pasko, laom ko na ang gabos kita ligtas sa anuman na karatan. Mga padaba ko mga tuga, ini po ang sa indong lingkod, Sunny Trillanes, minabati sa indo nin maugmang Pasko asin manigong bagong taon. Nitong pandemya, over 400 na mga LGU ang bumili ng halos 3 bilyong pisong halaga ng agricultural products mula sa farmers directly. Nagpapasalamat po si Senator Pangilinan dahil sa kanyang palaging suporta sa aming grupo. Kung may nag-aalala talaga, may tumutulong, siyempre lumalakas din ang loob. Pag natabangan kasi mga paraoma, bako malang sinda ang namaray ang buhay. Bako malang sinda sinamaray ang buhay, pero pati mga negosyante namaray ang buhay dahil si purchasing power ka mga paraoma naglangkaw. Ako lang ang ipapasalamat kay Senator Kiko for pushing this. Pero ako nga last, na si Senator Kiko ang brainchild kang Sagip Sakalo, tapos siya mismo farmer. Siya mismo farmer, naiintindihan niya kung ano si mga kasakitan ka mga paraoma. Si Harry Roque ang pinakamagaling na spokesman, kaya inggit sa kanya ang oposisyon. Tama lang na ipinaglaban ko ang balik trabaho para bumalik ang kita ng mga nagtatrabaho at naghahanap buhay. Hindi pwedeng magutom ang pamilya. Dapat lang po ingat buhay para sa hanap buhay. Basta trabaho, kita at hanap buhay ang nakataya. Nasa harap niyo po ako. Ibigay natin ang tudong suporta kay Harry. Hindi ko maintindihan. Pwede ka mag-college ulit, Alex, kung gusto mo. Kaya nga gumawa ako ng free college education na pinondohan ko nung ako'y senador. May libreng wifi din po doon? Nag-budget din ako ng 327 million na libreng wifi sa mga SUC state universities at colleges. At na ngayon, nag-file ako ng 1 tablet, 1 student para sa mga bata. Talagang lodi kita, Loren! Kaya pala hindi mo mabasa baliktad ang libro, Alex, dear. Salamat Senator Migs dahil sa ease of doing business law, nabawasan ng red tape para sa aming maliliit na negosyante. Salamat Senator Migs sa Renewable Energy Law dahil dito nagkaroon ng ibang source ng energy supply, nagkaroon din ng opportunity for local tourism. Salamat Senator Migs dahil kayo ang daan ng Bangsamoro Organic Law. Alhamdulillah, nakamit ang pangmatagalang kapayapaan sa aming lugar. Tuloy-tuloy lang po ang serbisyo ng inyong trabahador sa Senado. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Greco Belica. Ito yung nag-expose ng corruption sa military. Si Commissioner sa Presidential Anti-Graft. Ito yung nagkakalkal ng graft and corruption. May prinsipyo ito. Wala itong ginawa kung hindi mag-expose ng anomalya sa gobyerno. You're good, honest, and you are a crusader. Bihira yan sa tao, a crusader. Not for the money, but for the cause that you believe in. It's really your values that I like. Mabuhay ka, Greco. Sabi nila, aalagaan namin kayo. Pero, ba't parang napabayaan nila kami? May nagawa na ba sila para sa masa? Kailangan namin ng kasama, ng kamasa. This is a paid advertisement. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan. Mahigit 1 dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puru Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road,
Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building. Buraguis Elementary School, Multipurpose Building. San Roque, Multipurpose Building. Buena Vista, Multipurpose Building. Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulaon ang tabang di sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon. Mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nagbabalik ang Tabang Ora Mismo. Ayan, punta na kita partner sa tuyang programa. Partner, nagrabas na naman ang Tabang Ora Mismo team para Sa magpaugma. inakabot. Ngunya nakapaskuhan partner. Kang weekend, sa Sorsogon partner ang destinasyon kan team para paugmahon ang sektor nin persons with disability asin mga parasira. Yan partner sa istorya ni Aika Perry. Bago sumapit ang araw ng Pasko, nakaugalian na ng lahat ang pagkakaroon ng Christmas party. Oras para magkatipon-tipon at syempre magsalo-salo. Noong nakaraang Sabado, nagsama-sama ang grupo ng Persons with Disability o PWD sa multipurpose building ng Sorsogon City para sa kanilang Christmas party. At para mas maging merry ang Christmas, sagot ng Ako Bicol Party List ang Noche Buena package sa 36 na mga PWD galing sa iba't ibang barangay ng Sorsogon City. Kita sa mukha ng mga ito ang tuwa sa natanggap na Noche Buena package. Ang 37 taong gulang na si Jerry Gloriana agad na binuksan ang aming dala. Sabi niya, napakalaking bagay na nabigyan siya ng Noche Buena package dahil kahit papaano ay siguradong may maihain na silang handa para sa Pasko. Na-surprise po kami. Tapos, dako-dako po na bagay sa mga PWD na nakatabang po ang Ako Bicol po. Sa kabila ng kanyang kapansanan, nadiskubre namin na nagsusumikap din si Jerry na isa palang parking boy sa mga sasakyang pampasahero katulad na lamang ng jeep. Kwento niya kahit mahirap ay hindi siya nawawala ng pag-asa sa buhay. Hangad ko lang po sa mga PWD, lain sinda mawara ang pag-asa. Kasi habang nabubuhay kita, malakas kita kay God. Tapos healthy lang po ang katawan, ang isip, ang naton, pagkakaip sa naton sa kapwa naton, maging honest lang po kita. Hindi lang si Jerry ang nakaramdam ng kasiyahan nung makatanggap ng Noche Buena package. Ang 50 anyos na nanay na si Ana Marie Nunez ay labis ang pagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Dako-dako po tabi ang papasalamat ko sa Ako Bicol Party List, lalo po sa paghatag ninda sa amon ng ayuda niyan sa Christmas party, tsaka mabuhay ang Ako Bicol Party List. Hindi lang mga PWD ang nabigyan ng maagang pamasko. Nakatanggap din ng Noche Buena package ang grupo ng mangingisda sa iba't ibang barangay ng Sorsogon City. Handog ito sa mga masisipag na mangingisda na buwis buhay na pumapalaot sa karagatan para sa kanilang mga pamilya. Dakurao ng pasalamat sa amon na grupo na yaon po kamo dahil nagsasawa si pagdanon batog-batog po sa makalaog ang Ako Bicol sa Congress. So, ang pasasalamat mi po, pinapaabot mi sa gabos na nasasakupan kan Ako Bicol. Dakulao na tabang sa parehas ko sa kaiba kong mga parasira na maski pa panungon yan sa panahon ng pandemya, maski pa paano may pagsaluhan ang pamilya, ang mga minong parasira. Kaya dakulao na salamat ko personal sa Ako Bicol. Ayan
partner. Partner. Maagang pamasko. Oh, Halin yeah. sa ako Bicol Party List. Dako-dako talaga. Dako-dako. Kaya And batog-batog. batog-batog. Oo. No? Makalaog sa Congress ang ako Bicol Party List partner. And dako-dako na salamat. Sabi kang mga kababayan ta duman na PWD sa Kamaga Parasira. Correct. Kaya kaugmahan ninda partner na ngunya napapaabot ang Pasko partner, iguan na sindang Noche Buena sa indang mga lamesa. Yan, oh. Kaya yan partner, patunay na ako Bicol, katabang na. Kasurog pa! Ayan, sa satuyang pagbabalik mga kaaksyon, mapaura na kita ning papremyo. Kaya mga kaaksyon, dyan Diyan sa sa nakamo. nakamo, mabalik pa ang tabang Ora mismo. Salamat Senator Migs dahil sa ease of doing business law, nabawasan ng red tape para sa aming maliliit na negosyante. Salamat Senator Mig sa Renewable Energy Law dahil dito nagkaroon ng ibang source ng energy supply, nagkaroon din ng opportunity for local tourism. Salamat, Senator Migs, dahil kayo ang daan ng Bangsamoro Organic Law. Alhamdulillah, nakamit ang pangmatagalang kapayapaan sa aming lugar. Tuloy-tuloy lang po ang serbisyo ng inyong trabahador sa Senado. Alex, iba yan ang negosyo ng pamilya mo? Huwag niyo po sabihin may kinalaman din kayo dito. MSME Law, libreng kapital sa mga maliliit na negosyo. Lalo na ngayon pandemya, gaya ng mga itong mga produktong natulungan ko. Pati yung bigay na bayong ni ate mo. Ma'am Lauren, paalamat na kayo. Natutulungan natin ang mga maliliit na negosyo sa libreng kapital. Talagang lodi kita, Lauren. Galing mo. Greco Belica. Ito yung nag-expose ng corruption sa military. Si commissioner sa Presidential Anti-Graft. Ito yung nagkakalkal ng graft and corruption. May prinsipyo ito. Wala itong ginawa kung hindi mag-expose ng anomalya sa gobyerno. You're good, honest, and you are a crusader. Bihira yan sa tao, crusader. Not for the money, but for the cause that you believe in. It's really your values that I like. Mabuhay ka, Greco. Greco Belica. Ang Pasko, simbolo kan pagkamuot, kan mahal na Diyos sa bilog na kinabaan. Ngunya na Pasko, rumdumunta ang simbolong ini, maski gabos kita sobrang nagsakit dahil sa pandemya, ang satong nasyon nagtios dahil sa korupsyon. Lugod, dahil kita mawaran nin pag-asa na sa maabot na bagong taon, ang gabos na kadibisilan may katapusan, kung kita magkasararo, asin may pagsarig sa Diyos. Ngunya na Pasko, laon ko na ang gabos kita ligtas sa anuman na karatan. Mga padaba ko mga tuga, ini po ang sa indong lingkod, Sunny Trillanes, minabati sa indo, nin maugmang Pasko, asin manigong bagong taon. Nitong pandemya, over 400 na mga LGU ang bumili ng halos 3 bilyong pisong halaga ng agricultural products mula sa farmers directly. Nagpapasalamat ko kay Senator Pangilinan dahil sa kanyang palaging suporta sa aming grupo. Kung may nag-aalala talaga, may tumutulong, siyempre lumalakas din ang loob. Pag natabangan kasi mga paraoma, bako malang sinda ang namaray ang buhay. Bako malang sinda sinamaray ang buhay, pero pati mga negosyante namaray ang buhay dahil si purchasing power ka mga paraoma naglangkaw. Ako laon ang ipapasalamat kay Senator Kiko for pushing this. Pero ako nga last, na si Senator Kiko ang brainchild kang Sagip Sakalo, tapos siya mismo farmer. Siya mismo farmer, naiintindihan niya kung ano si mga kasakitan ka mga paraoma. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Marami sa kanila, puro paandar. Alam mo naman, may narating. May nagawa na ba sila para sa masa? Kailangan namin ng kasama, ng kamasa. This is a paid advertisement. Si Harry Roque ang pinakamagaling na spokesman, kaya inggit sa kanya ang oposisyon.
Tama lang na ipinaglaban ko ang balik trabaho para bumalik ang kita ng mga nagtatrabaho at naghahanap buhay. Hindi pwedeng magutom ang pamilya. Dapat lang po ingat buhay para sa hanap buhay. Basta trabaho, kita at hanap buhay ang nakataya. Nasa harap niyo po ako. Ibigay natin ang tudong suporta kay Harry. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Tabang Ora mismo. Ayan, partner. Oh. Kay bantang mo niya na pagkahapon, partner, ang satuyang tablet winner. Si- Maswerte ini. Siya si... Prince Tumampil. Ayan. Good afternoon, Prince. Ay, pakiali na lang, pakialis na lang Ayan, yung ayan. Sige, good afternoon, Prince. Afternoon, ma'am O di, ang Tagalog naman ka, ang prinsipe. Prinsipe. Tama. Prinsipe. Okay Taga lang. saan ka, prinsipe? Kadawang gabaka kay Adway po. Anong kaharian ang pinanggalingan mo bilang prinsipe? Oo. Kaharian ng Bunga. Nahanap Baka mo na kaiba. ba ang iyong prinsesa? Wala man po. Wala man. Ayan. Taga Bakakay, partner. Ilang taong ka na, Prince? 12 years old po. 12 years old. May girlfriend na? Wala man po. Wala pa? Kaibahan ko niya ni Prince si mama niya. Tapos syempre, Damon makadigdi. Anong pangalan ni mama? Marjorie Tumampil po. Ha? Marjorie Tumampil. Marjorie Tumampil. Tumampil. Hello po, Nanay Marjorie. Ilakas-lakas mo, Prince, ang busis mo. Saan ka nagkaklase? Sa Bongga National High School. Bunga National High School. Anong year na? Anong year na? First year po. First year. Ayan. Anong gusto mong maging pagdakula mo? Padi po. Padi, partner. Ayan, Bibihira padi. yan. May calling yan siguro sa iya in due time. Sige, diba? kung gusto mo magpadi, pwedeng bindisyonan muna kami ngunya ni partner. Bindisyonan mo daw. Paano mo kami Sige daw, bibindisyonan? kung talagang pangarap mo maging padi, ano na mga, anong pigigibok ang padi? Nag-ano? Ang mga padi, sa naobserbaran mo, nag-ano ang padi? Nagmimisa. Tama. Yan. Pag makasal siya, nagkakasal. Tama, sa simbahan. Ano pa? Nagrosaryo. Nagbubunyag. Tagayusa na siya, partner. Tama, okay. Tama yan. Ang importante, aram niya, partner. Na maging padi. O ba, naitauta na partner? Tauta na, partner. Maging padi na eh. Ang padi ba, nag-aagom? Ang padi ba? Day. Tama. Pag gusto mo maging padi, di ka digdi mag-download ki mga porn, ha? Delikado yan. Delikado. Anong mga application ang ida-download mo, digdi? Talpakan. Ano? Mobile Legend. Ano? Sa Pag-adal, pag-adal. yan, Very yan. good. Dahil mo dyan ipag-upload ang mga kuha ni Ibana Alawi. Sa ipa ito partner, sa mga tigabanggit ko nga ni. Oo. Si Ria Montemayor. Rochelle. Paganiban. Ay, bako, dakul pa. Tigiling mo ba ito, partner? Dakul pa. Siya dyan, mga nagaluwas dyan, kung ano-ano. Congratulations! Ayan. Di ka magparailing si AJ Rabal, ha, para maging padi ka, ha? Prince, ano ang sa imong mensahe kay Congressman Saldico Ako Bicol na nagtao sa imo nin brand new tablet? Maraming salamat po. Maraming salamat po na ako ang mapili na kang tablet na ini. At sana may matulungan po pong iba. Ayan, partner. Oo nga naman. Partner. Maraming salamat po. Huwag kayo masyado maingay. Huwag kayo may natutulog sa kabilang bahay. Ayan. Congratulations, Masusubgunin ni si Prince, ano? Ayaw si mama niya. Baka Oy, may Prince, mensahe si mama niya. Ang prinsipe dapat medyo makisi-kisi. Baka masubgon. Ika kasi ikabaga ang second to king. Diba? Kaya dapat pag nagtaram ka duman sa imong kaharian, dapat authoritative. Yaon si mama. Mali na mama. Laog na mama. O, ika na lang magpasalamat, mama. Baka saro mo na maluya ang boses kayo ni. Taningin na sa Prince. Ano masasabi mo, mother? Hello. Sige, okay na po Okay yan. na po yan. Nagpapasalamat po ako kay Congressman Saldico na saro po sa kuyang aki sa napili na matawang kitablet. Dakula po ining tabang sa iyang pag-eskwela, lalo na online po sindangon yan. Opo. As in, salamat man po tabi sa Ako Bicol
ano yan, tabang ora mismo po. Dakol po kamong natabangan, asin matatabangan So, pa. tubod ka naman ay nang ako Bicol katabang na. Kasurong pa. Tubod po ako. Ayan, congratulations, Prince and Nanay Marjorie po. Marjorie. Sige, Mabuhay salamat, kayo. mabuhay Ayan. ka mo. Sana Salamat maging po. padi ka. Pag padi ka, may biblessingan ako sa imo. May ipapagibo akong 14 floor na building. Pag padi ka na. Ayos, congratulations. Panagpadi ka na. Papabendisyonan ko man sa imo ang 20 kong mga auto. Yan. So, dakulong partner din. Yan. Mga tuga, congratulations, Prince. Uwi na naman ang satuyang tablet winner ngunya na pagkaldaw, partner. Siya si Rhea May Cudilla. Congratulations, Rhea May Cudilla. Partner, ang sa iyang mensahe, uya. Maray na hapon po sa Indogabos. Ako po si Rhea May Cudilla, 19 years old, mula sa Mahaba, Ligao City. Sarong first year college student ni Can Uwas Community College sa kursong Bachelor of Science in Office Administration. Bilang paraan ko po, tanganing matabangan kan gurang ko sa gastos, lalo na nagwanang pandemic. Nagabenta po ako ning kakanin arog ni Kan Kutsinta. Min naga-tutor man po ako. Usad po ako sa dakol na estudyanteng nagahagad na sana matabangan ni Kan sa indong programa po. Wish ko man po sana makatanggap ng tablet ali kay Congressman Saldico. Ako Bicol Party List, tanganing makatabang sa sakong pag-eskwela, min sa duwa kong ipangod. So usad po ay grade 10, min subunso po namo ay grade 9. Usad man sana po kaya kan cellphone nagagamit namong tulo. Nadidipisilan po kaming humabol sa mga pinagibo sa eskulan sa kadailanang mas madalas ko pong magamit kan sa kong cellphone dahil naga-online class po kaya kami. Maski unong tabang po ali sa inyo ay dakulong pasasalamat na po. Maari nyo po akong kontakin sa number na blank. Sana po ay mapansin ka ding sa kong comment. Salamat po. Ayan. Bueno, Rhea May. Napansin minaan sa imong comment. Rhea May Cudilla, may maapod sa imo kung paano mo makuhaan sa imong brand new tablet, regalo ni Congressman Saldico. Ayan, mapagal po ng partner ang tataramon sa Ligao. Oo, ni Kan. Ikaw ba naman, isag-isog ukay. Arog kinakonsinta. Partner! Okay! Congratulations sa imo, Rhea May Cudilla. Mapili na kita kan sa tuyang cash winner ngunya na pagkaldaw. May dancer kita. Yes, of course. Ayan. An mapapasaw na garapon, bit-bit ni Alia Luces. Alia, please kami. Yan! Woo! Ade, pakaray. Ayan. Yan. Sige. Go. Ito mo. Yan. May tagahanga kapating magiging city councilor. Ayan. Binabati ka ni Councilor Greg Lipa. At sa Kuyang Primoy. May tagahanga kang magiging city councilor. Yan. Ano ni partner tara labaon mo niyan? Garo turon. Partner bunot. Maramduman ko lugod si Pade. Dahil na ako sa Facebook. Numero 09 18 774 774 5429 5429. Taga-Tabaco. 0918-774-5429. 5729. 0918-774-5729. 57. Okay. Taga-Tabaco. Carmelita Di Castro. 098774-5729. Barkilios gayon. Barkilios gayon ni partner na nasa ano or kaya stick o. Hello? Hoy, maray na pagkahapon. Carmelita. Carmelita. Tama. Carmelita. Taga-sain ka? Yes, present. Present. Uliton me, Carmelita. Present. Yan. Taga-sain ka? Poroksing to Cormidal. Saan tabi na eh? Poroksing ko Cormidal, Tabaco City. Nag-present siya partner. Dahil niya pala na-aram kung sisay kita, no? Di kang ideya kung sisay ni nagapod sa imong. Ay, sa ako Bicol po. Yes! Nagyadalan ka ngunyan sa FB Live. Merry Christmas sa imo, Carmelita. Ayan, Carmelita, maswerte ka. Ngunyan na patapon, igwa ka din. 1,000 pesos! Regalo sa imo ni Congressman Saldico kan ako Bicol Party List. Anong masasabi mo? Maraming salamat po, Gob Saldico. Maraming salamat po, Gob Saldico. Congressman!
Ako Bicol Party List, katabang na, kasurog pa. Ayan! Carmelita, nadinaw ko managad. Nag-feedback ang FB Live. Tama, makusugod. Carmelita, nahiling mo kaningunan. Oh, yes. Naka-live ako, madam. Oh, yes! Oh, yes! Gwapo man ang sa kuyang partner. Ay, gwapo. Ngayon ang kaman, madam. Ay, salamat. Carmelita. Actually, iyo talaga ito ang masunod kong apod sa imo. Carmelita, alaton mo, may maapod sa imo kung paano mo makuha ining 1,000 na regalo sa imo ni Congressman Saldico kanako Bicol, ha? Opo, salamat po. Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas, Carmelita de Castro, kang Tabaco City. Mabuhay ka. Mabunot naman kita. Alright. Para sa sarong-sakong bagas. Alright! One sack of rice, ang maswerteng winner siya si Cherry Ann Carinal Agapur. Cherry Ann Agapur kan Libmanan Camarines Sur. Numero 0912 231 67 90. Taga Libmanan Camarines Sur ang winner ning sarong-sakong bagas. Ayan. Dapat nakabukasan sa imong yan, nagre-ring na. Ara mo partner, kan sa Cherry daw. Ann. May naapudan kita partner, na day niya nasimbag. Yan. Inapudan ako partner. Oh. Bara na pagkahapon. Cherry Ann. Cherry Ann? Is that you? Cherry Ann Carinal Agapor. Mama niya po, sir. Mama niya ito. Opo, mama. Bakit Hi po. ilang taon si Cherry Ann? 23 po. 23. Asaan si Cherry Ann ngayon? Andito po. Opo. Pwede namin siyang makausap? Sige po, sandali lang po. Sirian. Cherian. Dali ka, Cherian. Nag-apod subata mo, Cherry Ann. Ayan. So bata mo, buda so karibal mo. Cherian. Hello po. Cherian, ikaw na yan? Opo, bakit po? Nag-ano ka? Po? Nag-ano ka po? Nakaupo lang po. Nakaupo, maray ka pa. Cherry Ann. Cherry Ann. Ikaw ba nag-aaral pa o may asawa na? Nag-aaral pa po. Saan? Ay, hindi na po yan nag-aaral, sir, kasi may sakit po yan sa puso. May sakit sa puso. Okay, ganito na lang. Hindi na namin papatagalin kasi may sakit pala sa puso. May regalo sa inyo ang Ako Bicol Party List na isang sakong bigas. Ayan! Isang sakong bigas. Nanay, ano po ang pangalan nyo? Ano po pangalan nyo, nanay? Cheryl po. Cheryl, nanay ni Cherry Ann. Opo. Cheryl, may tatawag sa inyo kung paano ninyo makuha itong isang sakong bigas o kung paano ito makakarating dyan sa inyo sa Libmanan, ano? Opo, sir. Maraming salamat po, sir. Dakulang tabang na po, sir. Regalo yan sa Indokan Ako Bicol Party List, si Congressman Saldico. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Ayan. Opo. Salamat po sa Ako Bicol po. Ayan. Maraming salamat din, nanay. Alato na lang ako. Congratulations. Hintayin nyo na lang tawag. Bye-bye po. Okay. Ayan, mga Alright, tugang partner. mga action partner. May sa mga pagiramdam kababayan ka? naman, syempre partner na mauot man manggana. It's either tablet, cash, or one sack of rice. Kinakaipuhan lang tabi nindong sunodon ang samuyang mga mechanics. Eno tabi, i-like ang samuyang official Facebook page. Ako Bicol, tabang ora mismo. Ipadara tabi ang sa indong mensahe kung nata kinakaipuhan nindong manggana. Dahil paglingawan, ibugtak tabi ang sa indong contact numbers. Asin magtag ning FB friends. The more, the better. Asin dahil paglingawan man tabi, i-share ang samuyang live episode. And syempre, sutunay nindong pangaran ng ilag nindo, ha? Ayan, tanganing pa nag-claim ka mo, di ka mo madipisilan. Partner, 5 days to go na. To goes na lang, partner. 5 days to go. Before? Pasko na. Ayan. Merry Christmas. 5 aldaw na sa mga tugang tabi. Ayan, Pasko na. Mga ka-aksyon, partner. Oras na naman. Oras para na kita naman. magsuruway-suway digdi sa Dakol kitang programa. napaugma ngunyan, partner. May mga tinaog kitang mga regalo sa parapol, partner, as in may napaugma kita. Dahil ang kamautan ni Congressman Saldico, ang Ako Bicol, makatabang makapag-ayuda, makapagpaugma sa mga kapwa Bicolano. Sa aga mga ka-aksyon, tabi, tabang legal. Kaya kung igwaman tabi ka mong mga problema, kaipuhan nindo tabi ining solusyon, kagianan sa buhay, igwa kami ding mga matitibay na mga abogado. Ayan, partner. Alright, mapaaram na tabi ang inyong lingkod sa pangaran tabi kan sa Muya Pag-iriba. Siyempre pa ni Congressman Saldico, kami yan sa idong nakairiba, Remy Araneta Mendones, and Ma Salvador, Ken Bicolandia. Si Joshua Martinez, Mr. Siram kan Bicol. Salamat, God bless, mabuhay. Maray na pagkahapon, asin, salamat.